Mamita, one game muna kayo, Mamit! mamita. One game muna kayo. Nag-uninstall ako ng PUBG. Nag-loading pa yung Naglo-load kasi PUBG ko eh. Ready ka na? I-start ko to. Ready ka na daw, mag-start na. Ano ba naman yan? Saka si OD mo, nakalimutan mo ng PUBG. Hoy. Hoy. Namnits. Salita ka nga. Hindi na ako gusto makasama. I got 5 eliminations just now. Bakit lumipat? Bakit lumipat ka sa kuan? Bakit lumipat ka sa ibang laro? Ayaw mo yata ako makasama ah. Siguro may jowa ka na siguro sa pila. May jowa ka na sa kabila. Ayaw mo na ako sama. Baka may jowa ka na sa kabila, ayaw mo na ako samahan. Hello, hello. Saan tayo? Ay, mamita. Alis na tayo. Pero, grabe naman itong mga kalaban na to. Lakas yung mga... Wala. Lakas yung RP yung mga kalaban. Oh, nag-ultimate royal sila. Grabe. Lakas yung mga kalaban natin, Mamits, ah. Ayaw talaga tayo bigyan Stay ng alert. hindi babait yung mga kalaban. Putik naman to. Excellent work. Ang yung mga kalaban natin malalakas, oh. Tingnan mo. Ang baba yung rank. Malakas yung mga kalaban natin. Ang nangyari na to. Ha? Tingnan nyo mga RP nila. Yung rank ninyo, mababa pa yung rank niyo, pero mas malaki na yung kalaban natin, mas makuan. Pataas yung RP yung kalaban natin. Sabi ko lang. Hindi ka naman naglalaro dito, Ma'am Nitz, ah. Bakit, Ma'am Nitz? Follow na kayo, guys. Ayaw mo na ako samahan. Follow na. Hindi ka na naglalaro dito, bakit ayaw mo na ako samahan? Oh, si Jude. Dito tayo, Watch mamita. out. Marked a location. Mamita, Watch dito out. tayo. Mamita, saan ka? Daming kalaban. Dito tayo. Marked a location. Market. Gabi. Help! Ay, bullshit. Ano ba to? Naglag ako. Gagi, naglag ko, Ma'am Nitz. Sira ba dito na ano? Tek naman to, naglag ako pa. Kumain naman kasi ng mga Ha? Parang nag-dis na yun. Ay. Yan mga aday.
Saan kayo? Humingi pa. Help! Ma'am Nets, dito ka sa akin, Ma'am Dito Nets. ka, Ma'am. Kalaban kita. Oh, ang ganda ng boses mo, Ayun, Ma'am Nets, ah. Ma'am Nets. Ma'am Nets, Help! ang ganda yung boses mo, Ma'am Nets, ah. Kaya pa. Okay. Pero na ano? 15? Saan kayo? Ang sensation. Punta ka dyan. Awesome. Wow, grabe, ah. Nakapatay ka. Help! Pero pa kalaban din ng dito. Ang ganda pala yung boses mo, Ma'am Nets. So, baka makakuan ka. Cute. Ano? Ba maganda yung maganda yung boses niya, ganda. Kailangan ko yun. Ganda talaga. Ganda talaga yan. Si Mamita Ganda yan. di ba? Si Mamita yan. Ganda talaga yan. Hindi maganda kasi yung boses niya, eh. Kotse ah, kotse. Ngayon lang ako nakakuha niyo sa boses mong cute, Ma'am Nets, eh. I got supplies. Hindi. Baka lumaki ulo mo mamita. Eh, in-spell mo si Mamita. Grabe. Marked a location. Grabe. Watch out! Grabe si Ma'am Nets. Oo. Bro. Hindi, ala. Wala. Help! Ay, puta. Ay, ganda. Bakit ganda? Gagi. Butik naman. May kuwan dito. Bumarang sa akin, May, hindi ko nakita. Sorry, may sorry. McLaren dito. Eh, Butik. Help! Gagi. Gagi. Nice. Don't give up. Your teammates can still recall you. May bagong Palisin ko baba, na yung dalawa. Bagong baba, dalawa. Dapat mo na ako dito. May McLaren dito, eh. Ang putok ang pigeon din ah. Uy, ha? Grabe. Punta tayo dito kayo dito. Wait lang ka na. May McLaren dito ka na. Lagot ako dito kung lumabas. Makarecall na sa number ko.
Kaya na kayo dyan. Pag-isa lang yung kayo dyan, kaya mo naman. I'm recalling a teammate. Ay, si Poro pala to. Thanks. Thank you for... Saan bumaba? Uy, wag dyan. Dito ka na. Wag dyan ganda. Madaming kalaban dyan ganda. Saan? Dito kayo baba. Ano sabi? L? Patay ka na, Por? Marked a vehicle. Wait lang, wala kami balo. Ay, nasa akin susi. Tara, punta tayo. Okay. Si Por. Por, tara. Ako na mag-drive, Por. Punta ako sa may ano. May tara. Mansion daw siya. Maraming kalaban dyan, Mamit. Saan pupunta? Maraming kalaban dyan. Si Mamit. Oh. Sige, wala ka na recall. Ay, mamita, wala ka na ito lang. Lapas ka muna, Ma'am. Let's kunin kita. Try ko kita. Okay, so, Eh, kuha ka, Por. Kamaya. Ang barit. Wait lang. Tara. Wait. Awesome. Let's go. Punta na kami. Tapos, punta natin. Help. Dito lang po, dito lang, dito lang. I got supplies. Bison ba dyan?
Gusto niyo mag-bed? Bed tayo. Sila kayo pwede din. Help! Watch out! Let's go! Dalawang grupo. Ano? Saktong pagkababa. Ingat po. Help! Kaki kayo dyan. Stop lang. Ha? Ulit mo? Kaya?
Marked a location. Tara na. Pwede mamita. Get ready. Legendary. Oo, mamita. Mahimik sila dito. Namatay kami. Ipo muna kung may tinta. Baka. Pero baka ito mag-balik. Get in the car. I need attachments. Someone has been here. Head toward this point. Get in the car. Watch out. Help. Help. Watch out. Help.
Na tayo bumaba doon. Mansion. Mita mansion daw.